So what's up mga idol, good morning. So nandito pala tayo ngayon sa San Jose. Ay! Grabe, muntik na si ate dun ah. So by the way mga idol, nandito pala tayo ngayon sa San Jose. At siyempre next vlog natin na barangay, ayan dadaanan natin ngayon. Ito ang Barangay Santa Cruz. So ayun nga mga idol, back to topic na nga tayo for the next vlog. So siyempre nandito pala tayo ngayon sa San Jose. At siyempre kung makikita nyo to idol, itong mga itong daan na ito papuntang kanan, yan ay papuntang Sabang. So siyempre medyo malapit na tayo, papunta tayo sa Barangay Santa Cruz. At siyempre bago yan, katapos natin daanan ng Barangay Santa Cruz, ay siyempre susunod din natin yung Barangay Palalay. Kasi magkasunod lang yun, magkatabi lang na barangay yan. Baka kasi magtampo sa akin, hindi ko daw kasi sinasama sa vlog. At siyempre shout out sa mga taga Santa Cruz dyan. Yung hindi pa sa akin nakafollow dyan, baka naman. So yun nga mga idol, medyo malapit na tayo. Paglagpas lang natin ng tulay, meron tayo makikita dyan na napakalaking pangalan. Yun ay ang I Love Santa Cruz. So ayun mga idol, medyo malapit na tayo sa tulay. Makikita nyo kung gaano kaganda ang pakasulat ng pangalan, ay ang pakagawa. So ito na nga mga idol, tingnan nyo mga idol, ayan o. Yun o. Ayun, napakaganda mga idol, tingnan nyo naman. Dito nagsisimula ang Barangay Santa Cruz. So tingnan nyo mga idol, kaliwat kanan yan. At malawak din pala itong mga idol, itong barangay na to, kasi mayroon pa mga looban dyan, mga eskinita, kaliwat kanan yan. Dito sa kabilang kalsada, dito rin sa kabilang kalsada. Yun mga idol, kaya hanggang pa yan doon sa dulo, doon sa may doon sa may covered court. At siyempre kakanan tayo dito, mayroon pa yan, halos sakop pa nila yan. Yun mga idol sakop pa nila yan mga idol, kaya doon pa hanggang pa yan doon sa may boundary. Pero siyempre mga idol, hindi ko lang kasi alam kung pang ilan to sa malalaking barangay sa bayan ng San Jose. Yun mga idol hanggang doon pa yan sa dulo, kasi mayroon pa doon boundary. At siyempre huwag nyong kalimutan na tapusin ang vlog na to, kasi dadaanan din natin ang Barangay Palalay. Ipapakita ko sa inyo kung gaano din kaganda ang barangay na to. At siyempre sa pagkakaalam ko ay medyo maliit lang siguro ang barangay na yan. Pagkakaalam ko nga, mayroon din ako naririnig na mahiwaga daw dito Totoo kaya yan mga idol? Comment nyo nga dyan kung anong mga mahiwaga dito sa susunod na barangay na to. Yun mga idol dadaan lang tayo sa gitna ng palayan. Siguro nung hindi pa siguro to simentado, baka maglalakad ka lang siguro dito tapos nasa gitna ka ng palayan, wala pa mga ilaw, nakakatakot siguro mga idol So ito na nga mga idol, medyo malapit na tayo sa boundary. Dito nagtatapos ang Barangay Santa Cruz. Ayan mga idol Barangay Palalay na tayo mga idol, kasi lumagpas na tayo sa boundary. Tingnan nyo naman mga idol tong barangay na to Yun nasa gitna lang ng palayan yung daan. Pero siyempre pagdating natin doon, marami din mga bahay-bahay doon. Kaya pagkatapos natin i-vlog ang barangay na to, isusunod na rin natin yung katabing barangay nito. Yun ang Tuminawog. At siyempre hindi pa nagtatapos dyan, marami pang iba. Kukuhaan din natin ng mga video yan, kaya shout out sa inyo, follow and subscribe, share. Kaya ayun hanggang dito yan, meron din dyan dito, meron din dyan, natin diretso din natin dito, hanggang doon yan, doon banda. Pero siyempre hindi na tayo aabot doon, hindi ko na tayo rito ito mga looban. Pupuntahan lang natin mga idol si Barkada dito yun So ayan mga idol, nandito na tayo. Abangan nyo na naman ang next vlog natin. Shout out sa mga nadaanan kong barangay. So ayan mga idol, babus.